Hi, welcome to Project Tips. I'm Homer. Today, I'm going to show you my urban farming episode 2. First, I'm going to show you how to plant the seeds into the seedling tray. We use chopstick to put a hole in the coco pit, then we put the seed inside. Then we are going to cover it up, and we are using coco pit instead of soil because coco pit absorbs water more and it retains the water. It's a nice planting medium used in hydroponics. These are the PVC that we are using for our hydroponics. It's a 2x4 downspout. We already drilled 2.5-inch holes, and this is our hydroponic system. This is the distribution of water. We use 7mm tubing to supply water to the downspout or to the PVC. And the water is around 1 inch deep. And this is our water container. This is a 75, actually it's a 90-liter container, but we just filled it up to 75 liter. But right now this one is not yet 75. So the waters goes up and distribute to the PVC channels. Ito po ay 5 layers na hydroponic system. Ito po yung mga halaman natin. Tayo po ay nag-testing pa lang ngayon. Hopefully, maging successful tayo dito. This is my hydroponic system. So far, not all the plants are equal, but some of them are going good like this one, but some of them are not. Yung iba, hindi sila maganda pagtubo. So pag-aralan natin kung bakit ganun. Ito dalawang klaseng halaman. Sa ngayon, nakapatay yung tubig natin. Mamaya aandar ulit yan. Henry, anong masasabi mo sa tanim natin? Okay. Ha? Okay. Okay? Ha? Sa tingin mo, yung hydroponics, okay ba? Pag na ano na to, sir. Ha? Ma-harvest na natin yan. Maganda, okay. Mga ka-project tips, ito po yung halaman natin nasa hydroponics. Pag-aralan natin kung bakit hindi pantay-pantay ang pagtubo. So far, maganda naman yung ibang halaman natin. So pag-aralan pa natin kung ano naging problema. Kung ang seed ba o pero ang sistema sa tingin ko okay siya kasi maganda naman siya at malalim ang tubig. Sa tingin ko kailangan mag-eksperimento pa tayo ulit. So far maganda yung mga dahon niya. Ito na po yung mga tanim natin na ano ba tawag dito, Henry? Pechay? Oo. Ginamit natin yung hydroponics na system at saka yung Snap A and Snap B na solution nutrients na galing sa UPLB. Makikita mo yung mga dahon
malulusog, magaganda, at walang mga ano tawag na yung mga kain na uod, walang mga insekto, no? Makikita mo siya, malulusog lahat. Si Henry po yung hardinero dito. Ay, ngayon makikita mo sa labas ay umuulan. Pero dito sa loob, walang tulo ng ulan kasi may plastic tayong UV na plastic na nilagay sa taas. At saka sa gilid, puro screen lang para hindi mainit kasi mainit ang Pilipinas. Ito ngayon ang mga dahon. Subok tayo kumain ng isa. Masarap. Nasubukan mo na, Henry? Yung lettuce, hindi pa natikman. Yung lettuce. Kaso lang, konti lang yung lettuce ko. Pero subukan pa rin natin ang isa. Kung masarap ba o hindi. Kulang na lang yung pangsawsaw nito. Sarap. Mayonnaise. I-harvest na ni Henry. Para kakainin na mamayang tanghali sa ihalo sa ulam. Sabaw. Sabaw. Natikman mo na ba, Henry? Hindi pa. Ha? Okay na yun. Masarap yan yung kinakain ko kanina. Hindi siya mapait. Meron siyang konting tamis-tamis. As you can see, the roots are long and white. If you have a healthy roots, you have a healthy plants. Thank you for watching. If you like our video, please click the like button and subscribe for another episode of our urban farming.